Hi, excuse me. Pwede mag-apot 2 questions lang about Bicol. About Bicol. Di ka mong dawa. Okay lang ka mong dawa. Para magtabangan ka mo sa questions. Alright? Please. Ano? Kasalanan to. Kaninong kasalanan? Kasalanan to ni Mama. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Hi guys! Nandito ako ngayon sa Legazpi Boulevard and look at my own. It's so beautiful. Ganda ng place guys. This is one of the most beautiful places dito sa Legazpi. And right now, mangungulit-ulit tayo dun sa episode natin. Bicolana ka ba talaga? Kung Bicolana ka, alam mo to. Alright? So Bicolana ka ba talaga? Hi, excuse me. Nag-vlog lang ako about Bicolandia. Kumusta? Di, may apot lang ako. 2 questions lang. Dali. Dili kita. Yan. Makulog ko sa mata. Hi, Jamie. Hello. Okay, may apot ako. Bicolana ka? Yes. Okay. Kung Bicolana ka, natatamagayon ka. Ano nga natatamagayon ka kung Bicolano ka. Mano sa mama ko. Oh, okay. Malas na mama. Bye, Javi. Thank you. Hi, ano name mo? Miss Ann. Nes-Ann, Bicolana ka? Yes po. Okay, kung Bicolana ka, dapat masagot mo tong tanong na to. Ibibicol ko ha. Sige. Tapos, dapat masagot mo yung Tagalog. Okay. Okay, ready? Natatamagayon ka? Taga Bicol ako. Yes, very good, very good. Shout out ka na sa mga friends. Hi! Punta na kayo dito sa Bicol. Maganda dito mag-jogging araw-araw. Alright, tapos Okay. sabihin mo, Bicolana ako, magayon. Bicolana ako, magayon ako. Yeah. Hi, El! Hello. May apot ako, El. Bicolana ka? Yes. Alright, kung Bicolana ka, alam mo tong question na to. Ano yan? Ibibicol ko, tapos dapat Tagalog para alam mong Bicolana ka talaga, okay? The question is, natatamagayon ka? Simply me. Shout out ka rin sa mga friends mo, dali. Hello, FB friends, batchmates, relatives, yun lang. Yes, and then sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Dali. Ay, Bicolana, kumagayon ako. Alright, simple thank lang. you. Hi. Hi. May questions lang ako. 2 questions lang. Alright. Okay. Bicolana ka? Yes. Alright, Bicolana ka. Okay. Ibibicol ko yung tanong para kung talagang Bicolana ka, maintindihan mo siya. Alright. The question is, natatamagayon ka? Siyempre, Bicolana kaya ako. Siyempre, Bicolana kaya ako. Yeah. Alright, shout out na sa family and friends. Hi Okay, sa baby. Ano name ni baby? Jacob. Hi, Jacob. Hi po. Yes. Bilasano family. Bilasana family. May guest kami dito. Antaran Alright. family from Lucena. Alright. Hi, Lucena people. Hi, Lucena. And isa na lang. Sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Alright. Hi, excuse me. Pwede mag-vlog. Vlog lang, may apot lang ako, 2 questions lang.
Okay lang? 2 questions lang. Hello. Malimpoy. 2 questions lang. Madali man lang yun. Bicol. Sa YouTube. Madali lang. Ano lang. Kamang dua. Pwede man kamang dua. Yan. Tigil kita sa may ilaw. Yan. Hi. What's your name? Kylie po. Kylie. Alright. Kylie, may 2 questions lang ako. Okay. Tapos ibibicol ko yung question para alam ko kung talagang Bicolana ka. Okay? Alright. So, Kylie, nata tamagayon ka. Kaya magayon man ang parents ko, yung magulang ko pa naman. Yan lang po. Alright. Thank you. Sige, shoutout ka na. Shoutout ka sa mga friends mo, dali. Shoutout po sa mga taga DNHL. DNHL, tapos friend mo, sama na. Dali na ti. Shoutout na, dali, shout. Tapos, last, sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Alright. Thank you. Hi, miss. Excuse me. Nag-vlog lang ako about Bicolandia. So, may mga questions lang ako. Two questions lang. Okay lang? Alright, thank you. Okay, may questions ako. 2 questions. Here's the question. Natatamagayon ka? Pinanganak na ganito. Yes. Alright. Shoutout ka rin sa mga friends mo. Mahal sa mga friends ko, taga-jogging, pag weekend. Anong name niyo pala? Tanilin, Lana. Annalyn Lana. Alright. Sama ko yung anak ko. Alright, sige. Okay. And then, ito na lang. Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Alright, thank you. Yan. Hello po. Hi! Hello. Alright, what's your name? I'm Angela from Legazpi. Alright, Legazpi. Angel from Legazpi. Simple lang to. Alright? Hindi to mahirap. Okay. Okay. Ready? Okay. Natatamagayon ka? Kasi Bicolana ako. Right! Galing. Shout out ka na sa mga friends mo. Hello, shout out sa mga taga BU, CSSP, and sa Ooh. Alaba family. Hello. And then sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Alright. Hi, excuse me. Pwede mag-apot 2 questions lang about Bicol. Di ka mong dawa. Okay lang ka mong dawa. Para magtabangan ka mo sa questions. Alright? Please. Alright, say hi. Hi. Alright. First question. Bicolana ka mo? Ako. Or pure Bicolana? Yes. Alright. Kung Bicolana ka mo, alam nyo tong question ko. Promise. Okay. Eto na. Natatamagayon ka mo? Ano? Data. Sige na. Kasalanan to. Kaninong kasalanan? Kasalanan to ni Mama. Alright. Kasalanan ni Mama kaya't kayo magayon. Yeah. Alright. Pwede. Sige, shout out na sa mga friends. Wala kaming friends. Wala kayo friends, imposible. Shout out sa ex ko. Ano sasabihin mo sa ex mo? Dali. Shout out na sana maging masaya ka na. Pero di ko kaya bumitaw at bigay masasaktan dahil pangako ko'y Alright, thank you. Thank you po. What's your name pala? Rizal po. Lisel. Okay. Diana. Thank you, Lisel Diana. And last. Sabihin do, Bicolana ako, magayon ako. Dali. Bicolana ako, magayon ako. Alright, thank you.